Vista Mall Cinema. First time ko. Ang ganda. Ganda niya, in fairness. Walang tao. June 24, 2019, St. John the Baptist Day, San Juan Day. Bakal dito. CR nila, social. Ang ganda. Cinema can fill in the empty spaces of your life and your loneliness. Sabi. Okay. Hi. We'll be in session number 5. A cinema should make you forget you are sitting in a theater. VIP. Basta box office. Oo, amo na kay Jody. Okay. Clarita. Kaso 140 pa. Ang Clarita, no? 140. Schedule. Ang oras ang oras mo? Ang siguro ma'am, sa amin, 11:35. 11 pa lang. Sige, thank you. Ha? Diin yun sa city. Ay, nagariyaw ko. Ay, City. Forest. Ng Guimara. Facing the city. Napagi ba ng Guimara? Pupunta ka ng Guimara. Makita pa ka namin ng bigyan ka mo. Paluba ka natin. Ay, nabaan ng Guimara. Pag ako Guimara, kita mo nila. Kaya ito. 250. Okay man ang ano. Okay man. Same man lang din ang price. Ang same 250. Ano yung mga ka? Ay ba hinapatay taman ang oras. Karira ko punong-puan.
Ha? Sit down. Kapoy. Ano? Ay, snacks din.